welcome or welcome back to my YouTube channel. For anything else, thank you so much for clicking on this video. You mean so much to me. And sana maging maganda yung araw nyo ngayon. So, this is our first time na gagawa ng isang DIY na video. And for today, we'll be doing a DIY room decor. Tired eyes wait on you. Can't please me. For the first DIY, we will be needing popsicle sticks, white glue, and scissors. Yung first thing na ginawa ko dito, bumuo muna ako ng hexagon, syempre with 6 sides, using the popsicle sticks. Tapos, each part ng popsicle stick nag-overlap dun sa other side. Tapos, binuild ko lang siya ng binuild. Pinatungan ko lang ng pinatungan. Tapos ginuglo ko lang yung edges niya. And then, yung pinaka-height neto, I used 8 popsicle sticks per side. So, bale, 48 popsicles lahat ng nagastos ko dyan kasi 6 times 8 equals 48. After kong magawa yung mga popsicle sticks na polygon, gumawa ako ng calligraphy or kahit anong quote na pinili ko. Which are my favorites in a colored paper na black using a white pen, tapos mga metallic pen lang yan na color gold. And then, ginlo ko lang yung sides para yun yung pinaka-magiging background niya. For the second DIY, I used a box, black colored paper, ruler, glue, pencil, tapos pangbilog or kahit anong protractor na meron kayo. The first thing that I did is nagbilog muna ako. Ginamit ko yung platita namin para yun yung magsisilbing moon. Tapos after nun, kinut out ko sila, tapos dinikit ko sa colored paper na color black, and then shinip ko yung circle, tapos tsaka ko ginupit according to the phases of the moon. And then, ilagyan ko na sinulad yung likod para connected sila sa isa't isa. I measured 3 inches para yun yung magiging gap nila. Yung moon na DIY na ito, perfect siya para sa mga headboard kasi parang pa-curve lang ganon, pero pwede nyo rin naman siyang isabit like patayo lang. It's your choice pa rin. For the last DIY, gumamit ako ng barbecue sticks or bananaq sticks, kahit alin doon. 2 yarn, isang brown, isang white glue, tapos scissors. Yung first thing na ginawa ko, pinagdugtong ko muna yung 2 bananaq stick para makapal siya. And then, I started cutting the yarn na color brown. 3 ruler yung gamit ko dun bali 90 centimeters yung lahat. Pero pag i-fold mo sila into 2, 45 centimeters naman. And then, makikita nyo dito na parang ibibilog mo lang siya dun sa pinaka-stick. Tapos, kukontinue mo lang yung process na yon until mapakapal mo sila, and then, here! And itong DIY naman na ito, perfect siya pang sabit. Ganun, pwede sa pintuan,